One pouch ng Smart Liquid any size. One label wrapper ng Smart Paste any size. One sachet or one box ng White Rose Papaya with Vitamin B3 soap any size. 3 sachets of Charm Fabcon 30 ml or 1 pouch ng Charm Fabcon any size. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from May 4 to September 12, 2025. Grand draw is on September 20, 2025. See posters for details. Promo period is from May 4 to September 12, 2025. For DTI Fair Trade Permit Number FTB 221797, Series of 2025. Gusto ko mag-relax pero nasakit tipagin? Agalaksan FR. Ada reliefan, relax pay. Sulit! Tapnugin manin nubigat. Totoo ang relax, walang sakit na tatawan. Totoo ang relax, mag-alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pag nanay ka, maagap ka. Unang ehempa lang ng anak. Alam mo na, aagapan mo agad bago lumala ang sore throat o dumikit ang plema. Bigyan siya ng Somux for Kids. Ang pang-agap sa cough bago lumala. Unilab yan. Carbacystine is the generic name of Somux. If symptoms persist, consult your doctor. Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lamada, more time sa pamilya. Pamulinawin, pusok inding. Uyek nga da plema na, may rakaf ka. Lumukay, dinapig ka ta plema, iti-press nga afford pay. Unilab yan. Ambrexol hydrochloride is the generic name of Myracough. If symptoms persist, consult your doctor. Myracough. Sa Myracough, lalabnaw ang madikit na plema. Afford pa. Action! Radyo! Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lamada, more time sa pamilya. Hi, I'm Rene Salud, ang inyong fashion ambassador to the world. Fashion is ageless. Parang ako lang. Life is beautiful with the MX3 capsule. Dito ako, believe. Mahalagang paalala, ang NX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lamada, more time sa pamilya. Healthy Minute, hatid sa inyo ng MX3. Hi, this is Dr. Edwin Bien. Mahilig ka rin ba sa chicharon? Mahilig ka rin ba sa barbecue? Lalo na ba yung may taba-taba pa? At syempre, kapag sinigang, una mong kinakain yung parting may taba ng baboy? Ito siguro ang dahilan kung bakit marami ka nang nararamdaman. At kung magpapalaboratorio ka, napupuna mo siguro na tumataas na ang iyong kolesterol. Lampas na ba ng 200? Ang iyong LDL at triglyceride, nagtataasan na rin ba? No wonder, isa ito sa dahilan ng pag-akyat ng inyong blood pressure. Yung bang normal na 120/80, noong araw na lamang. Ngayon nandun na tayo sa 140/90 and above. Ingat ka ha, dahil madadagdagan ng napakarami at sunod-sunod na antihypertensive na yan. Of course, your doctor may also prescribe anti-cholesterol dyan. Syempre, ayaw naman natin na pangmatagalan o panghabang buhay ang mga gamutan na ito. Ang gagawin natin ay iingatan na ang ating mga kinakain. More of gulay at isda, at kapag nag-iedad na, nagbabawas na tayo sa matataba.
And maaari nating isabay. Doon ba sa reseta ni Doc na kontra kolesterol, kontra blood pressure ang pag-inom ng mga natural supplements na nagtataglay? Yung bang alpha, beta at gamma mangosteen? I'm sure nadinig nyo na yon. Ang isang natural supplement gaya ng MX3 na hango sa balat ng mangosteen or pericarp ay isang magandang choice para sa kalusugan. Na tumutulong to help lower down your LDL, to help lower down your triglycerides, and thereby to help maintain a balanced blood pressure. Ingatan nyo ang blood pressure nyo ha, mahirap magkasakit ng alta presyon. Muli, this is Dr. Edwin Bien. Let us all stay healthy. Healthy Minute, hatid sa inyo ng MX3. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto niyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita niyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Idol, may sakit ka yatang malupit. I got this, Rocky. Ako'y nabinat, ulo ko'y sumakit. Sakit ng katawan na may lagnat. Sabay-sabay man ang mga kuan-kuan. Rexidol 40 ang ating idol. Mas bilis banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol 40. If symptoms persist, consult your doctor. Action! Radyo! This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Action! Radyo! Champion Detergent para less time sa labada, more time sa pamilya. Action! Radyo! Champion Detergent para less time sa labada, more time sa pamilya. Ang balitang yan ay hatid sa inyo ng MX3. Dito ako bilib. Action! Radyo! Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lamada, more time sa pamilya. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner kong MX3. MX3 capsule. Dito ako bilib. Ang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. ACS Millones! ACS Millones! mga misis! Bili na kayo ng mga ACS products para may chance maging milyonaryo. Ito ang kombinasyon ng mga empty packs na ilagay sa entries nyo. 3 sachets ng unique 10ml or 1 box ng unique toothpaste any size. 3 sachets ng Pride powder 40 grams or 1 pouch ng Pride powder any size. 1 wrapper ng Pride bar 370 grams or 2 wrappers ng Pride bar 95 grams. 1 box ng Star Wax Floor Wax any size. 1 wrapper or 1 box ng Shield Bath Soap any size. 2 sachets ng Smart Liquid 50ml or 1 pouch ng Smart Liquid any size. 1 label wrapper ng Smart Paste any size. 1 sachet or 1 box ng White Rose Papaya with Vitamin B3 Soap any size. 3 sachets of Charm Fabcon 30ml or 1 pouch ng Charm Fabcon any size. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from May 4 to September 12, 2025. Grand draw is on September 20, 2025. See posters for details. Promo period is from May 4 to September 12, 2025. For DTI Fair Trade Permit Number FTB 221797, Series of 2025. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado. With unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time. Champion detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Aksyon! Radyo! Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Try Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Mama, daming time sa lahat ng gusto nyo. Mama, daming time. Champion detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lavada, more time sa pamilya. Aksyon! Radyo! Manipot, iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Gasta the Smart iti Dishwashing Paste. At the double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Deno kaganyan palaanan dito yung programa tayo si Kagan Tilinteg with our guest, Attorney El Rene Kidris Castro, discussing about the juvenile law of the Philippines, series of 2006, alas 2:19. Si Kagan Tilinteg. Saan a biktima ti panagbalin nga ignorante iti linteg. Amwan ti kalintegan ditoy. ECJC Action Radio iti si Kagan Tilinteg. Kaputaawan may laksid iti kawanan mo. Si Kagan Tilinteg. Iti kada Domingo alas 2 aging kay alas 3 ti malem. May sanga oras apan nakailawlawag ng iti linteg ken kalintegan babaen kariti legal experts. Si Kagan Tilinteg. Told you that was gonna be this way. No one told you that was gonna be Alas 2:20 kaganyan ti oras teon para ni programa tayo si Kagan Tilinteg with our guest Attorney El Rene Kidris Castro discussing about the Juvenile Law of 2006 Republic Act 9344, otherwise known as the Juvenile Law of the Philippines, involving children who commit offenses focusing on their rehabilitation and reintegration rather than punishment, that emphasizes restorative justice principle. Well, to discuss further about this,
damanin na po iti ninyatyo ni Attorney Castro. Tapos ni Castro iso na po ti mangi boksil ti importante nga kay papanam dito ay pakasiknam dito agtutubo nga makaramid kariti krimen kunatyo. Example, dati napasama ka po jay Ilia Burgos na sa din no involved ket 13 years old and 12 years old. Ngayon, ti palagay naman po ti PNP dya Burgos sa anin nga napilaan pa ti kaso dito. Gapong karot kaya ito may karakwada na proteksyon based on the Juvenile Law of the Philippines Series of 2006, otherwise known as a Public Act 9344. Para kariti amin na po nga masiknan, aglalo kariti parents, porque importante nga mamonument dito po nga parents nga kalintigan dagiti anak tayo. Ken kastameten tapno may emphasize met kaya tayo, di bali na papel tayo para kariti anak tayo nga makaramid iti krimen. Tapno di kasta ket may kangkawimit ti kundaw ay bilang challenge diti pani-emphasize tayo iti kung kuna nga parent dagitoy parent guardian nga panang talawidwid kanitoy anak tayo kaya't rogyan ang tinapo dito yung interaction portion di programa tayo. Attorney, good afternoon. Sir, good afternoon. Ken kastamit ten dagiti nayat nga dumdungig kadito nga programa yung sir. Ken sir, no lang palubusan na i-shout out ko man dagiti nayat nga dumdungig. Yes sir. Please go ahead. Okay, so yun natin siguro ni Luis Kurt Domingo. So ngamin ti taga Banban Banggi. Okay, so iso nati also known as Glock 9 ti Banban Banggi ko na ngamin. Okay, so we have also Feli Rosikari, Hani Love Fernandez, Sheila Pulintang, Raisa Daga, Liza Merin, Seguilla, Samiten kini Mark John Kalawagan, founder of Sasa Works and CEOs Elemental. And of course with John Cedric Romualdo iti karibkiban na. And kasamitin kini Jenny B. Romualdo, Dean Luke Dolores, ken kasamitin iti newlywed ni Mr. Christian Maines and Paula Shane Villa Maines. So congratulations on your wedding. So siguro deti mat kaputan ni Mr. Christian Maines kung may nga pulis ken ni Miss Paula, so newlywed. So dapat maamuan nyo mat siguro dito may panggabi Juvenile Justice and Welfare Act of 2006. But then kaya kumalang nga ipadanon si Raya with the lots of cases or incidents in our community. Kasla kumatay bagam itatay sir nga napasamak ijay banggi nga panagdadael dagitubing. Kaya kastamit din tayo napasamak nga pamapatay ijay Nueva Ecija involving 2 grade 12 students nga gapulang iti kinaaram ko natin kuma. Iya, han na makseptar DJ kaslang ay kunapin umad adayon DJ biktima ken kuana nga sumeten ti gapuan na napanapay dinano na nga pinaltugan DJ na dakamatata nga biktima. Grabe naman gaputi kinaarem na ka talaga. Yes. That cost of course is death as well kasi nagpakamatay yung nagpakamatay DJ Ubing. Okay, and at the same time, he put the other child, yung kanyang ex-girlfriend, into a critical condition. So, actually, yung lolo niya is asking for help para sa kanyang sa gamutan, and talagang praying din ang kanyang lolo na she will be able to survive. So, naisip ko tuloy, baka pwede yan sa zero billing. Siguro po pwede yan. Po pwede yan siguro. Okay, so DOH accredited ba yan? So, in the Philippines, you only have 37 DOH accredited hospital. So, anyway, that is another story. So, yung ating topic today is tungkol sa Juvenile Justice and Welfare Act. So, previously, pag titingnan mo kasi itong provision ng ating Juvenile Justice and Welfare Act of 2006, nakafocus siya sa pagbibigay halaga or pagbibigay proteksyon sa mga karapatan ng mga kabataan na 18 years old below
kung sila ay nag-commit ng krimen sa ilalim ng ating batas. So, 'di ba merong datilungalong kung natin there is a proposal by Senator Robin Padilla to increase the age of criminal liability from to lower down the age of criminal liability, which means ibababa yung edad ng pwedeng makulong na bata from 15 to I guess it's 10 years old. So ngayon, siyempre nagkaroon ng clamor, lalo na yung mga proponent ng Juvenile Justice and Welfare Act of 2006 na kung po pwede hindi dapat gawin yon kasi nga at the end of the day, na-create ang batas na to protect the rights of children. So, nung tinanong tayo, dahil there are also, in other parts of the world, there are also countries proposing to lower down the age of criminal liability. So, moving forward, ngayon, tinatanong din ako regarding my point of view. So, ako naman, of course, we are all entitled to our own opinion. Hindi naman sabihin na it's a monopoly of knowledge. Tayo naman tinanong lang, that's our personal view. But at the end of the day, what will matters most would be the passing of that proposal. Pero sa ngayon, yung ating sinusunod ay ang ating Juvenile Justice and Welfare Act, wherein yung 18 years old below, lalo na ang 15 to 18 years old, if they did not act with discernment, ay hindi po sila pwedeng makulong, but then they will undergo yung tinatawag nating rehabilitation program through diversion or intervention program. Kaya lang, gusto nating iliwanagin na when you talk about liability, ulitin ko, yung nangyaring pamamatay ay pagpatay, di ba? So, if that children is 15 years old below, okay, sabihin natin that they are exempted from criminal liability, but then when you talk about crimes under revised penal code, Article 100, every person criminally liable is civilly liable. So, mawawala lang yung kanyang criminal liability, but then you can still be civilly liable. So, ngayon, when you talk about civil liability, ang binabanggit sa batas ng civil liability is siyempre yung inyong babayaran. In short, simplihan na lang natin, when you talk about civil liability, yan yung babayaran mo. Okay, instead of sa mga injuries that or to damage that you have caused to that another person. Kasi nga sa krimen, siyempre ang hindi lang yung criminal aspect na ikaw ay makukulong, but pwede kang managot din sa injuries that you have caused to that another person. Kaya yung 15 years old below, you cannot be made criminally liable, but you can be made civilly liable. So ngayon, we apply yung ating nangyari dyan sa may Banggi, na itong mga bata na 12 to 15 years old, could you imagine? Diba? So siguro yun din ang logic ni Senator Padilla, na pag yung edad na yon, meron na silang discernment. Sa tingin niya siguro. Okay. When you talk about discernment, we only mean na he has the capacity to decipher or meron na siyang tamang pag-iisip para i-determine kung ano ang tama at mali or wrongfulness of their act. Ngayon, yung isang bata nababasagin yung isa, di ba, DJ Kano heavy equipment sir, so binasag ng mga kabataan ito yung the window of that heavy equipment. So do you think na wala silang kaisipan na pag sinira mo yon ay kasalanan yon, kasi in the first place na pag binasag mo yon masasaktan ka rin, di ba? Kaya siguro yun din ang logic ni Senator Robin Padilla, kaya na-propose niya because of the rampant involvement of these children of that age na gumagawa ng krimen. But then we have to remind na lowering or not,
the age of criminal liability, then again, yung mga edad na yan, pwede na po silang managot sa ilalim ng batas. So, it might not be imprisonment, hindi yung kulong ang kanilang parusa, but then they might be liable civilly. So, ang tanong, siyempre, sa hirap ng buhay, di ba sir, sa hirap ng buhay, nahirapan na nga yung mga magulang mo na bigyan ka ng gagastusin mo sa pagpasok sa eskwelahan. Ngayon, you cause damage to your property. Pagbabayarin ang inyong magulang. So, meron bang pera? So, instead of giving that money to you, para yan na yung baon mo, eh, pinambayad pa nila doon sa sinira nyo. Okay, so, kung that worth around 20,000, so, syempre, di ba, mahirapan yung magulang mo na maghanap ng pera na pambayad doon. Kaya sa ating mga kabataan, noon, we always emphasize yung mga rights ng mga kabataan na when they commit crimes, yung gobyerno ay nandyan para sila ay i-guide, para ibalik sila sa tamang landas paglaki nila. Kaya lang kasi nangyayari ngayon, as we observe, with the advancement of technology, hindi na rin para sa akin, in my point of view, itong mga kabataan na to, mas marami na silang kaalaman tungkol sa mga kung ano ang tama at mali dahil sa teknolohiya. Kasi, di ba, nakikita nila, siyempre, mas exposed na sila doon sa ating mga batas. Gaya ngayon, di ba, nasa Facebook tayo, we discuss about Juvenile Justice and Welfare Act. Naririnig din nila sa radyo. So, ngayon, hindi naman almost, yung mga bata ngayon, mayroon ng hawak na cellphone. So, parang parang rare na yung mga kabataan na walang cellphone na hindi man lang nila wala silang pagkakataon na marinig kung ano ang tama at mali sa kanilang mga pinapanood or pinapakinggan. So noon with that principle, that in criminal case could not be filed against those minors 15 and below or 18 and below. Dito kali iti emphasis na dito ko na nga this law establishes a system for dealing with children who commit offenses, focusing on rehabilitation and reintegration rather than punishment, and emphasizes restorative justice principle, meaning they will undergo rehabilitation by way of guidance counseling. Ganun ba ang ibig sabihin po nito? Yes, meron na kasing different way of doing this diversion program. Meron na kasi tayo, like for example, sir, tama yung sinabi nyo na about counseling, education, and livelihood training na sila ay ilalagay sa Kalinga program. Mm-hmm. Okay, so lalagay sila doon para sila ay syempre while they are pero gusto nating liwanagin, sir, na if your age is between 15 to 18 years old and you acted with discernment. So ang discernment, simple lang ang definisyon. Ang tanong lang dyan na sasagutin ng discernment is that whether you know what you're doing or not. So ngayon, ang tanong, yung kabataan ba, like for example, yung pumatay, di ba, sa somewhere in Nueva Ecija. So it so happen na hindi nagpakamatay yung batang pumaril sa kanyang ex. So nabuhay siya, for example, hindi niya binaril yung kanyang sarili. So ngayon, we might ask whether in that kind of incident or circumstance, meron bang discernment? So sa tingin ninyo, so sa aking palagay, may discernment kasi alam niyang kanyang ginagawa. Okay, so eto kasing Juvenile Justice and Welfare Act, pag sinabi kasing when you talk about lack of discernment, okay, so you only acted for a certain situation, you only acted with that wrong act, it's because of impulsivity. Like for example,
Siguro, di ko alam kung magandang example ito, yun, di ba? Siyempre, nagugutom ka na. So, out of your hunger, napilitan kang kumain doon sa binebenta ng isang store, kinain mo. So, of course, that would constitute a crime. Kasi that would be theft. Tama, sir. So, pwede siguro at that point, pwedeng sabihin na you acted with you done that with less discerning act. Kasi nga, out of that kind of situation na talagang hirap, kaya napilitan siyang kumuha para yon ang kanyang kakainin. Kaysa yung isa naman na pinagplanuhan niya talaga, yung kanyang gagawin to enable to execute that robbery or theft. Okay, so iba yon. So ngayon, moving forward, with this age, now these children are very much exposed to social media. Siyempre yung discernment, it is up for the prosecution, it is the burden of the prosecution to prove discernment or to show evidence with that the child lacks discernment, but then mahirap yun patunayan. Kasi nga, sabi ko nga, sa panahon ngayon, with the lack of, yung exposure ng mga bata sa technology, and alam na nilang kanilang ginagawa, so parang ang hirap i-depensa yung kawalan ng discernment or tamang pag-iisip. So, moving forward, ang 15 to 18 years old, sir, when it would be proven that they acted with discernment or nasa tamang pag-iisip ang kanilang ginawa. So, does that mean that they will not be made criminally liable? Liwanagin natin, pwede silang maging liable criminally, but they can be convicted. Kaya lang kasi, yung kanyang sentensya would only be suspended. So, when we talk about suspension of that penalty, pagdating ng age of 18, makukulong pa rin sila. So, gusto nating ibigay itong kaalaman na to sa mga kabataan para mag-isip sila na you cannot use as an excuse because of your age. Because if you are 15 to 18 years old, pwede ka pa rin makulong, and yung kulong mo will be only suspended, wherein you will start your serving your sentence at the age of 18 above. So, yon ang dapat yung laging isipin. Bago nyo gawin ang isang act, particularly criminal act, isipin nyo na when you are at that age, pwede po kayong makulong. With a suspended sentence, you might be convicted. With a suspended sentence, and after reaching the age of 18, makukulong kayo. And of course, hindi rin akala natin kasi before we used to highlight yung pagbibigay ng diversion program or intervention program on the part of the government. Na pag actually, I'm about to ask that question, Abogado, nga kaya't nakadingasawen nga you are totally shield out of the criminal punishment kalitinaptang maramidan tayo nga krimen nga saan mo pulos nga ikaron di panusa no kas pagrigan dito kaso nga sangsangwen when no may pilan to kasukin ka ket masentensya ang kakas pagarigan saan nakadikayat na sawan nga mamimpinsanen nga mapukaw di penalty or punishment to be imposed against you kas pagarigan at the imprisonment penalty na. So, di ko nakaroon, sir, if the age of that of child is 15 years old and below 18 and that he acted with discernment. Okay. So, yun ang nakita ng court, you acted with discernment or nasa tamang pag-iisip ka nung ginawa mo yung krimen na yan, you can still be made criminally liable. When you say criminally liable, pwede kang, you can be penalized with imprisonment. Only that that imprisonment will only start after reaching the age of 18.
suspended sentence lang ang tawag doon. So, between the period na ma-reach mo yung age 18, yan siguro yung ilalagay ka lang doon sa may bahay kalinga. Okay, na magkakaroon ng counseling, education, and livelihood training. Kaya nga meron tayong mga bahay pag-asa, ganyan, nilalagay ka lang doon. So, it does it mean na pag nilagay ka doon, you are free of what you can do? The answer is no. Kasi you are still under the monitor of PNP and at the same time DSWD. So, you are not totally free. Kaya kayong mga kabataan, mag-isip. Kung gagawin nyo ng isang bagay na yan, mag-isip. Kasi, baka naiisip yung nasa ka doon sa bahay pag-asa. So, gusto mo yon, doon ka lang. And after reaching the age of 18, and you are now, you are not anymore a child, you will be, your suspended sentence, start mo na doon. Kukulong ka ulit. Ikukulong ka, I mean. Okay, formally mag-start you serving your sentence. So does not totally mean na merong tinatawag na extinguishment of your criminal liability. Wala po 'yan. And of course, pag yung edad mo naman is 12 to 15 years old, meron I do not particularly remember na meron siyang provision sa PNP manual na yung ating mga ganyang kaso ay magkakaroon ng pink blatter. I-record pa rin yan. So gusto nyo ba na paglaki ninyo meron kayong record of an offense that you have committed? So, di ba masisira ang yung buhay pag gawa kayo ng krimen? So sa ating mga kabataan, gawin ang tama. Etong Juvenile Justice and Welfare Act, it is only intended to those who are deserving. Nagawa nila yon ng hindi nila kagustuhan yung kanilang nagawa. Pero hindi ito excuse sa inyo na pwede na kayo gumawa ng anumang krimen dahil kayo ay bata. Okay, so then again, okay, sabihin natin 12 years old below. Okay, so sabihin natin are there specific cases, attorney, are there specific cases wherein the court would categorize that an offender did the offense with discernment? Meron bang ganon? Meron mga classification. Meron yung kasing discernment, sir. Hindi niya binabanggit kung ano man ang krimen na yon. Okay. So wala siyang binabanggit. So regardless of that crime that is committed, yung discernment na yan, it applies to all. Okay, na krimen na nagawa. So ngayon, ang tinatermin lang dito sa ating discernment na issue, whether nandun sila sa tamang pag-iisip nung ginawa yung krimen na yan or wala. So it applies to all, regardless of what type of what kind of crime that has been committed. Kasi ang pagkakaiba na lang yan dyan, sir, pagdating sa krimen, magkakaiba lang yan ng sentence, okay, or punishment or penalty to be imposed. Doon na lang magkakatalo. Doon na lang magkakaiba pag nag-serve ka ng sentence, kung anong nakalagay doon sa decision, okay, or conviction mo, nandun na yung years of imprisonment, depending upon the crime that you have committed, yun. Okay, but when you talk about discernment across crimes, so ang gusto lang, when you talk about discernment, nasa tama ka bang pag-iisip pag nang ginawa mo yon or hindi. So pag tingin natin sa example kanina na yung mga bata, halimbawa yung involved doon sa paninira ng mga di ba, yung paninira ng isang equipment. So if that is a child that is between 15 to 18 years old, of course, pag nag-file ng case against that child, itong mga bata na involved nito, and of course, di ba, 15 to 18 years old, if they can be gleaned in the case na they acted with discernment, they can be made liable. Okay, and attorney, on that note, dagito itataka di masentensya ang minors, kaya't is it mandatory for them to be in prison no madanon danton di age limit
or age requirement nga paningikaruda kariti sentensyada iti as punishment karito'y kaso nga naipila laban kalakwada that they could not avail anymore dito kunabdang probation no masentensyahan da kas pagarigan immediately ka din mabalod dito yan or they could apply beforehand nga maipakat ni penalty da as imprisonment bigyan mo kon nga panangabil da iti probation so batang tayo ito rijay ilawlog tayo iti posyon dito yung discussion tayo kalpasan da iti palagit tayo manipod iti technical studio. Sikang Ken Tilinteg. Aksyon! Radyo! Ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Champion Detergent para less time sa labada, more time sa pamilya. at MX3. Dito ako, bilib. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. Maker of world-class quality Pride detergent. Mga mamis na dyan, narinig nyo na ba ang immunity gap? Ibig sabihin ng immunity gap, kulang sa immunity. Paano nangyari yun? Pag ang anak mo, hindi tama ang kinakain, tulad ng mga unhealthy food at sugary drinks, o pag may sakit na siya, immunity gap na yan. Kasi kulang na siya sa vitamin C and zinc, na kailangan ng immune system para labanan ang sakit. But don't worry, mamis, we can help stop immunity gap. Dapat tuloy-tuloy ang pagbigay natin ng Selene Plus. Tumutulong ang Selene Plus na punuin ang kulang na vitamin C and zinc. Tulong para ang immunity ng anak natin 100% based on RE&I with proper diet and exercise. Help stop immunity gap. Mag Selene Plus araw-araw. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Selene Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Aksyon! Radyo! Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! sa Champion Quick Wash Technology. Less time sa lamada, more time sa pamilya. Customer number 6. Agat ang nakman ti agas para ti sakit ti ulo. Sige apo. Ngayon na metan ti agas ti panatan. Ma'am, nanginina ni sa guys sa ti agas. No adaan ti duwa asintomas, mabalin nga trangkasa daytan. Pag bioflu asigod. Ang paiso, kabaalan na labanan ti bioflu, ti amin nga sintomas ti trangkaso. Ti presyo ay 850 pesos SRP laro. Sa amin amasapoy ti nagkadunga agas. Sige, agat ang nakman ti bioflu. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na ang ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab God, magkulog sa charm. Walang amoy kulog, kahit sampay sa loob. Magkulog sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa mga minamahal naming biyahero, thank you for choosing Biogesic sa biyaheng ginhawa from headache. Julie Santa Maria po, tandaan, ang headache ay pwedeng makaantala sa inyong biyahe. Kaya sa inyong hand carry items, dapat laging may Biogesic, anytime, anywhere. Ingat! Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology. Less time sa lamada, more time sa pamilya. Gusto ko mag-relax pero nasakit tipagin? Agalaksan FR. Adarilipan, relaxpay, sulit. Tapnugin manen nubigat. Totoo ang relax, walang sakit na katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. ACS Millones! ACS Millones! Mga misis, bili na kayo ng mga ACS
TCS products para may chance maging milyonaryo. Ito ang kombinasyon ng mga empty packs na ilagay sa entries nyo. 3 sachets ng unique 10ml or 1 box ng unique toothpaste any size. 3 sachets ng Pride powder 40 grams or 1 pouch ng Pride powder any size. 1 wrapper ng Pride bar 370 grams or 2 wrappers ng Pride bar 95 grams. 1 box ng Star Wax Floor Wax any size. 1 wrapper or 1 box ng Shield Bath Soap any size. 2 sachets ng Smart Liquid 50ml or 1 pouch ng Smart Liquid any size. 1 label wrapper ng Smart Paste any size. 1 sachet or 1 box ng White Rose Papaya with Vitamin B3 Soap any size. 3 sachets of Charm Fabcon 30ml or 1 pouch ng Charm Fabcon any size. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from May 4 to September 12, 2025. Grand draw is on September 20, 2025. See posters for details. Promo period is from May 4 to September 12, 2025. For DTI Fair Trade Permit Number FTB 221797, Series of 2025. Pag nanay ka, maagap ka. Unang ehempa lang ng anak. Alam mo na, aagapan mo agad bago lumala ang sore throat o dumikit ang plema. Bigyan siya ng Somnux for Kids. Ang pang-agap sa cough bago lumala. Unilab yan. Carbocisteine is the generic name of Somnux. If symptoms persist, consult your doctor. Mamadaming time sa lahat ng gusto nyo. Mamadaming time, Champion Detergent ang gamit ko. Champion na! Sa Champion Quick Wash Technology, less time sa lamada, more time sa pamilya. Team Dantes 4. Saritaan panggap ti immunity gap. Mami, alam mo ba ang immunity gap? Immunity gap ayan saan nga ustotikan ka na? Immunity gap ayan no og saksaki. Immunity gap na yan. Stop! Immunity gap. Dapat tuloy-tuloy ang Saline Plus. Tumultulong nga pagluwin, tikurang na vitamin C con zinc. Tulong tapnot ti immunity 100%. Based on RENI with proper diet and exercise. Help stop immunity gap. Mag-Saline Plus araw-araw. Alagang Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of Saline Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sikang Hentilinteg. Okay, maraming salamat. Dapat na batbati apito minutos ti oras ti. Itultuloy ti apo diti discussion with Attorney Kid Castro. May panggap ka dito ti salutsod ti tatay nga na udi. DJ sentensya as penalty dito mapilanti kaso kriminal nga menor de edad. Nya kunana mabalinda nga masentensyaan kalijay kaso uray no mabalinda nga mapilaan iti kaso. Kaya't no addaman kas pagarigan iti punishment da suspended penalty kung natin sakit datay. But while the time jay ubing kaya't saan na penaladanon di jay tawem nga mabaling niya panikalunam di jay penalty na for imprisonment. Is it mandatory for them nga mabalod daw muna before they could avail of the privilege nga abilin dali dyan makonko ng ano di dyan? Probation, sir. Probation. Okay, sir. So, gusto nating liwanagin na when it comes to probation, that is not automatic for a child in conflict with the law. Rather, that is only an alternative disposition that requires the child to apply if they are sentenced. So, nandyan yan sa, it is up for the family court to decide whether to place the child on probation if they are qualified under the probation law. Okay, so merong mga considerations that has to be looked into for that child to be eligible for probation. So, hindi po yan automatic. Okay, so that's also an act that has to be done by the child. Okay, so of course, pag sinabi nating child, siyempre, nandyan yung kanilang lawyers na nag-assist sa kanila doon sa kanilang kaso. So, hindi po yan automatic, but rather it will be applied by the child right after the conviction. Okay. So ngayon, siyempre, ang tanong ng karamihan, so what would now be the factors that would be considered for a child to be granted probation? So of course, titingnan dyan yung mga factors like, for example, while they are
under supervision kasi hindi naman pwedeng nasa bahay yung kabataan na who are in conflict with law na merong sentensya. So, syempre sila, they will be under the custody of the DSWD. So, while they are under custody, syempre ino-observe yung bata dyan. Okay, like for example, yung kanyang maturity, yung kanyang family and social context, ano ba ang nature ng kanyang offense na nagawa, okay, the harm that he has done to the victim, yung kanyang attitude towards the offense, okay, that are to be taken into account. Of course, yung kanyang prior record, meron na baka naman siya is a recidivist, paulit-ulit lang na ginagawa niya yung krimen na yan. So, most likely after reaching that age, he might not be granted probation. Okay, meron mga community-based programs. So, titingnan lahat yun, sir. So, maraming factor considered prior to granting of that probation. And of course, that probation that we are referring to is not automatic. Okay, so hindi po yan automatic, but rather that would be applied by the child in conflict with law. And then my next question in that for a period of 3 minutes to be answered dito. So kaya't nakadinasawin ang abogado nga mabalod pa lang umuna before a lawyer could apply for the probation of his client. Yes, kasi ganun talaga yung procedure. Oh, okay. Yun kasi yung nakasagad sa batas na wala naman siyang qualification na when a child is in conflict with law, automatic upon reaching that age of 18 na he will be serving sentence, ay he will be granted probation. So wala naman sa ating probation law na nagbabanggit tungkol doon na automatic sa mga children in conflict with law na they acted with discernment na they will be granted automatically with probation. Okay, so but then again, it will still be up to the court. Hindi rin yan automatic. Dahil nag-apply ka for probation, it would already be granted because you are a child when that crime was committed. So it is still upon the family court to decide whether to place that child on probation. Kasi nga mayroong mga qualification. So discretion pa rin po yan ng court and it depends upon the nature of the offense. Siyempre kung ang commit na crime is murder, alangan naman, di ba sir, na they will grant probation to that. So there are a lot of factors to be considered. So gusto lang nating i-highlight to in this discussion, gusto lang nating bigyan punto na although the law while it is true that the law provides protection to the children, so yung mga children naman na yan who are deserving, okay, or yung mga talagang wala naman sa isip nila, yung gumawa ng crime, wala silang discernment. Pero if you acted with discernment, okay, na makikita doon mo kasi hindi naman pwedeng it is only by form of lip service, parang binabanggit mo lang na I acted without discernment, hindi pwedeng ganon. Kasi makikita yan sa mga action or sa mga circumstances surrounding the crime. It will manifest whether the court will see that you acted with discernment or not. Kasi makikita doon kung nagsisinungaling ka lang kasi binabanggit mo lang na you acted with discernment. And on that note, abogado, importante pa rin ang papel ng mga magulang. Yes. And kaya mas mainam na kung mga magulang ngayon na nakikinig ang kanilang mga anak, so sabayan nyo ninyong mga anak, palalahanan nyo na it is not an excuse that it's because you are a child, you have that authority to, or natin authority yung term natin kasi parang matigas sila eh. Meron ka rin hindi nyo kami pwede kulong, bata kami. So we can just cause harm to other children. Hindi po pwede yun. Pwede kang managot sa batas at pwede ka pang ikulong. Okay. When the time comes, pwede kang makulong. The deputy emphasis na ito is not a license for you to commit a crime. Juvenile Welfare Act of 2006 porque the emphasis na
mabalin ka lata makaswan, ken mabalin ka masentensyaan, en ikaron di dyan nga sentensya no kas pagarigan na makonbiktalan ka iti husgado. Kaya dito may po direksyon para ka di tinaganak, masapol nga ikanto tinakkel nga importansya, di dyan natin nga parental guidance ka iti anak tayo, porque saan nga iso ti lisensya ko natin, orod nga iso ti mang shield kalakwada when no mang peden iti lisensya kalakwada nga makaramid iti krimen as emphasized by Attorney Kid Castro. And on that note, abogado, maraming salamat once again. Ti panay tayo ti oras dito yung programa tayo at nakapimpintas dito para ka iti minors and most especially their parents. Tap niligas takit, i-emphasize na kalakwada dito ko natin proper conduct and discipline as a way of exercising our the principle of parental guidance kariti anak tayo nga menor de edad. Thank you, good afternoon, abogado. God bless and mabuhay. Okay, di dyan na po nagtapos si programa tayo with our guest ni Atty. Rene Kid Castro. Intro man ang Domingo at danto man na po sa bali mapagsasaritan tayo may tampo iti programa. Thank you, abogado. Good afternoon and God bless. Sikang Ken Tilinteg. Aksyon!